Natanggal yung aking license plate. Patay tayo rito. Sasabihin ko sa ano ko. Ha? Nireport mo na? Oh, sinabi ko na. Si Baki nagpumunta sa taas. No. Ewan ko kung anong sabi ni Lure. Ngayon mo lang napansin? Ha? Magandang araw, nagbabalik tayo. Sa mga nakasubaybay, visit lang ang ginawa ko. At tayo ilalarga na naman tayo. Punta na naman tayo ng Amerika. Hatid ako ng mga bata. Of course si Mami. Yes! Han, after ninyo hatid ako, saan kayo pupunta? Apart kami. Apart muna, maaga pa kasi maganda pa yung klima eh. No? Yeah! If you are a first kid and if you go there, it will be so fun. And if your dad here and mom here too. Oh, so it means when you go to the park, it's more fun going to the park with your mom and dad? Listen niya. Go here. Huh? Dito ka. Thank you, Nak. Welcome pa. She's a nice kid. Kasi nung nakaraan parang lumambot itong gulong namin. Han, ano bang status ng ano dyan? Di ba malambot? Isarado mo yun, Han. Hindi ko makita. Hindi naman malambot. Kasi kagabi lumabas kami, parang malambot ang gulong. Ang tingin sa sensor nito, 1 eh. Baka may problema sa sensor. Hindi naman siya malambot. Hindi, ang sensor andito. Andito sa, nasa pito yung sensor niyan. Nasa pito lang yung sensor niyan. Malambot ba? 1% ang hangin pero ang tigas. Oh, matigas naman yan, guys. Tignan natin daw kung anong ilang percent ang hangin ni Mrs. doon. Ilang percent yan, Han? Yun nga. Sensor. Ito isa baba mo to. Oh, yan oh. Nakita natin, guys. Ayun. Nakita natin 1% ang sensor. Yun nandun sa may ano yun, nandun sa may dulo doon. 1%. Sensor ang problema yun, Han. Maano naman siya, punong-puno naman ng hangin, no? Hindi ganyan ang plot. Matigas. Sensor yan, sensor. But anyway, let's go. Malapit ka na rin naman natang magpaano, di ba? What? Hi. Han, sige na kasi merong Yeah, hi Joey. Han, sige na. You know that kid? Yeah, he used to be my classmate when I was in elementary. Oh, he is your classmates in elementary, yeah. Okay, that's good. That's why I said, who are they? You know them, Clark? Yeah, those are my class. Look at there na. His little brother. Classmate too? Yeah, his little brother is Jacob. He's not in my school, but I know his sister. No, Avesa. Classmates to. Ito yung school ng mga bata, guys, oh. Paglabas lang ng bahay, ito na yung school nila, oh. Pakalapit lang, tutok na tutok. Wow! Today is Friday. So pupunta tayo ng Wisconsin. Pero meat inspection muna tayo bukas sa North Dakota. Good. Op. Okay, go. Okay, go. So old. Alright. Saan park kayo, Han? Doon sa may ano? Kildonan Park. Punta kay Kildonan Park. Kildonan Park.
Kala kayo pupunta kayo dun sa pinag-anuan nila, taekwondoan nila. Hindi ba sila mag-taekwondo? Wala silang taekwondo, no? Wala silang taekwondo, guys. Stop muna ni Mami yung taekwondo nila kasi summer ngayon, ini-enjoy nila. Yes! Pagka ano guys, nandito ako sa bahay, ayun, hindi sila makaano sa akin. Hindi sila makaalis gawa nga ng siyempre sa bahay ako eh. Minsan kapag mahabang panahon ko sa bahay, yun, lumalabas kami, pupunta kami sa St. Laurent, nagka-camping kami doon. Eh wala eh, nakita nyo naman sa previous video vlog natin, biyak-biyak yung ginawa nila sa aking deliver, kaya deliver ako ngayon, deliver ako mamayang gabi. Hindi maganda, kaya hindi kami nakaplano, andyan lang kami sa bahay. Pinaalab ako ng anak ko, yun lang gano'n. Papunta kami dun sa tinitignan naming bahay, nakita niyo sa previous video. Nag-apply kami ng nag-apply kami ng mortgage, hindi kami na-approve doon. Pero doon sa na-plan namin na mortgage, pina-process pa. At sana ma-approve kami ni Mrs. Kung hindi, okay lang. Kung hindi, okay lang, wala namang problema. Yun ay pang rental lang naman yun. Kumbaga sa rental properties. Maganda kasi minsan din kapag mag-invest tayo ng mga ganyan. Hindi man para sa atin, no? Siyempre, alam mo na, may mga anak din naman tayo di ba? Na magmamana, na mapag-iwanan. Kaya kapag meron kang ganyang mga property, ang mga anak mo na ang makikinabang yan. Ang mga anak natin yung magiging sa kanila yon, di ba, Han? Whoa, bro, that's a golden motorcycle. Did you see? Golden motorcycle? Oh, yeah. That's good. At saka ang bahay ngayon guys dito, medyo mababa ang bentahan. Kaya kapag may pera ka talaga, ngayon yung tamang panahon. 4%. Mayroon pa tayong 2 years na ini-enjoy natin 1.99 na interest rate. So hindi maganda kahit mag-remortgage tayo or kunin nyo natin yung equity natin, hindi maganda yung 2 years pa yun eh. Kumbaga, enjoy muna natin yung 1.99% doon sa binabayaran nating capital doon sa bahay. Hindi tayo nagmamadali dapat. Tapos ipagpalit mo sa 4%. What's for? Nung nakausap namin yung bangko, nakita nila yung status ng aming pagbabayad, walang problema talaga. At malit na nga naman. Kaso nga lang binigyan tayo ng advice na mayroon pa kayong 2 years na nagbabayad ng mortgage na ang interest ay 1.99. Kung kukuha kayo ng anong tawag nun, line of yung gagami yung parang equity, line of credit na tinatawag. Hindi line of credit yung isa. Home equity. Home equity. Yun. Kapag kukuha tayo ng ganun, mawawala yung 1.99 na in-enjoy natin for 2 years. So hindi maganda. Enjoy na lang muna natin yung 1.99 na interest na yun. Yung mga bangko kasi kapag gusto nila talagang kumita, hindi sila basta-bastang See, nakita nyo naman yun sa magkano na lang ang balanse namin sa bahay, nasa 46, hindi ako nagkakamali, 46 na lang ba yun? 46,990 yung balanse namin. Ang bahay na kuha namin way back 2016, 300,000 yung principal loan nun.
Kaya nakaka 250,000 na kaming equity. Ngayon ang sinabi ng bangko, kapag ka ano, mangungutang ka dito, kukunin mo yung magkukunin mo yung equity mo, mga 80% lang ng equity mo makukuha, sabi niya. So instead na 250,000 yung equity mo, 80% lang ang may bibigay nila sa'yo. So kung mayroon kang 250,000 o equity nun, magkano bang equity ng, let's say sabihin na lang natin na 250,000 minus 80%, so 25,000 minus 80% equals okay, minus 80%. Okay. Bali, ang may bibigay lang nila kamo sa atin 200,000 lang ang may bibigay nila. So 200,000 na may bibigay nila sa amin, plus yung plus yung remaining balance namin na 46,000. So 200,000 plus 46,990 equals 246,990 yung magiging total na loan na loan namin ulit sa bahay namin, at iinteresan yun ng mas mataas na interest. Yun yung ipinaliwanag sa amin doon. Kaya teka muna, hindi naman kami nagmamadaling kumuha ng bahay. Ito naman kumbaga side hustle lang namin sana yung bahay. Kasi may mga kakilala kami na nangungupahan at gusto nilang at naghahanap ng bahay. Kung meron naman kaming possibility na makabili ng bahay ulit ng isa pa ni Mrs. para paupahan, maganda. Kasi alam mo kung bakit, guys, ang pinakamagandang investment dito sa Canada, siguro kahit saang lugar, yan, property, yung ano. Actually, yung bahay natin wala pang 10 years malapit na matapos. Wow. Dahil masipag tayong magbayad. Kapag masipag, 25 years to pay yan. Depende pa sa mortgage ng pagbabago. Fix tayo lagi. Tigpa 5 years. Kumbaga 2016 namin kinuha. Anong petsa pa lang? 2025 pa lang? 2025 pa lang? 10 years pa lang. Kasi magre-renew kami next year 2026 2016 to 2026, 10 years namin next year. Tapos malapit nang matapos. Wow! Kaya ngayon, ibinabalik ko yung sinasabi ko sa inyo, kapag nakakuha ka ng bahay dito at pinapaupahan mo yung upa, kahit yun na lang yung pambayad ng ng mortgage ng bahay, hindi mo na kailangang bayaran kasi may nangungupahan. So ang mangyayaring diskarte doon, magkakaroon ka ng equity, magkakaroon ka ng bahay, binabayaran ng nangungupahan, hindi ka nagbabayad. Yun yung tinatarget namin ni Mrs. dito. Kasi walang kalugi-lugi yung ganong klase ng negosyo no? Basta property, house, land, yung mga yan, walang kalugi-lugi yan. Hindi yan nagde-deficit. Kaya magandang investment yun. Hindi tayo habang panahon na malakas, no? Hindi tayo habang panahon na may trabaho, kasi tatanda rin tayo, magre-retire. Kahit paano kung mayroon ka ng sariling bahay, pinapaupahan mo, magtatanggap ka na lang ng monthly. Ayun. Kaya lang ang diskarte, no? Sabi nila, dead investment yung RV. Totoo yung dead investment, pero itas mo yung hindi marinig yung boses mo. Ini-invest natin doon yung memory yung ini-invest natin para sa mga bata, di ba? Hindi, yung RV, it's for family. Hindi naman mo. Hindi talaga investment yun. Parehas lang naman yan sa mga kotse. Kailan ba nagkaroon ka, bumili ka ng kotse mo? Ibig mo sabihin yung kotse mong yun, hindi automatic magde-deficit ang ang mga presyo yun. Liabilities yung mga yan hindi yan mga masasabing mga mga asset. Liabilities, kotse,
campers, RV, yan, mga liabilities yung mga yan. Pero kung land, bahay, ang bilhin mo, lupa, asset yan. Kasi property yan. Pero yung mga RV, kotse, sasakyan, Kaya di maganda yun. hindi yung magiging, hindi natin masasabing yan mga ano, mga Never yan. asset. Pero Hindi. syempre kailangan natin pang araw-araw itong stuff yun. Oo, Tama yun yun, kailangan sir. natin. To Next. build memory, yung RV campers, ganyan. Di ba, hindi, yun lang naman ang ano natin dito sa buhay. Pag lumabas kayo ng mga anak mo, kasama mo mga anak mo, di ba, kahit papaano meron kayong mapuntahan. Yung kahit papaano. Hindi lang yung sa bahay, mall, iba-iba. Ayaw nga na ng mall. Pag dinala mo sa mall Ayaw nila ito hindi mga pa nangalahati tinatamad na. nakaupo na. Mas gusto nila yung lake, yung Lake, park. yung park. Magbe-beach, mas gusto nila yun. Tumatagal sila doon. Pero yung mall, kahit pakainin mo pa yan, wala. Oo, kakain sila. Pero mamaya parang pagod na yung mga yan. Hindi ka pa tapos mamimili, wala na. I love the mall. You love them all? Yeah. You love them all. I love them all. I love shopping. Which one you most like? Mall or camping or lake? Both camping and lake. Oh, okay. How about mall? I love the mall. Okay. You love them all? Yeah. Them all? What you mean? Mall or them all? I love the mall and all of them. Yeah. Oo. Na-trick ako doon sa sagot. I love them all pala. Hindi I love them all. Them Ngayon all. lang kasi namimili na siya ng damit. Pero nung ano pa yan, Yeah, si Nel. Ay talaga, nagtatalaga na eh. More gold. Dalaginding na eh. Anyway guys, yan. Alright, dito sa McPhillips. Abang-abang lang tayo sa mga susunod natin mga video vlog guys. Kung na-prove kami ni Mrs. dun sa binibili naming lupa. Malalaman nyo naman kasi ano naman namin yan. Iba-vlog ko naman yan. hindi okay lang. Usin na lang muna si Kurodapi Oo, hindi, okay lang. Meron pa naman tayong ano. Pagtapos na si Kurodapi Malapit na mabayaran din naman ang truck natin. Mas malaki na yung pag ano. Mas maganda tayo nun pagka ano, wala natin binabayaran bahay. kahit winter ka na lang mag-drive. Tapos tingin mo, Ano, kahit summer ka mo, but winter. city ka na lang mag-winter. Tapos Ako pagbayad ng truck kahit na sa tuwing winter ay dito na lang ako sa ano, dito na lang ako sa city. Wala naman tayong binabayaran truck o din pwede rin, bahala na. on call, no? Tapos ratratan ulit kapag kasama di ayos. Maganda. Bahala na, makita na lang natin. Nandiyan lang naman yan eh. Makikita nyo naman guys eh. Bablog naman natin yan. But first of all, kailangan mo nating bayaran yung truck para yung mga plano set up na lahat. Sunod-sunod na yan. Tapos tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang ang trabaho. Tuloy-tuloy. Dasal lang tayo. Para sa ganun ibigay lahat ni Lord yung ang mga pangarap natin para sa pamilya. Diba ne? Alright. Pakababa lang tayo. Pakababa lang Hindi tayo. natin kailangan magpayabang. Although lahat naman ng tao kapag andito ka sa Canada, kapag ka magsipag ka, mabibili mo yun eh. Mabibili mo yung mga nabibili ng ibang tao. Uutangin mo yun. Magsipag ka magtrabaho hanggang bayad na, bonus yun. Oo. Lahat naman dito galing sa utang eh. Oo. Utangin mo talaga yan. Pero siyempre nasa iyo yan kung paano ka umutang. Dapat kapag umutang ka, make sure mo yung inutang mong pera is mag-generate ng pera. Hindi pwedeng uutang ka, pambili mo lang ng luho, doon ka mababaon.
Hindi ka mababaon kasi wala kang ano nun eh. Wala kang return, walang balik sa'yo yung inutang mo kung pangluho lang. Yun. Kaya huwag kayo matakot mangutang. Basta alam nyo mag-generate ng pera yung inutang nyo, go for it. Yun ang mga sinasabi ng mga mayayaman, mga investor eh. Nangutang sila, malaking halaga, ininvest nila sa apartment, ilang unit yung apartment. Ngayon, kumikita yung apartment sa renta, binabayaran nila yung utang nila, may cash flow pa. Tapos yung apartment niyan, katagalan, hindi mo namamalayan, bayad na pala ng ano, bayad na pala yung apartment na yon, sayo na yon. And then, bayad na rin yung inutang mong kapital. Ayan yung mga diskarte ng mga mayayaman. Nakita nyo naman guys kung paano namin diskarte yan ni Mrs. ang diskarte rito sa ano eh, sa Canada eh. Try lang. Basta importante rito maayos ka sa utang. Dapat yung pangutang mo, yung credit score mo maganda para walang problema. Sa amin maganda yung credit score namin. Wala talaga kaming palpak sa pagbabayad, kaya nga nakakuha kami ng 1.99% sa mortgage. Yung utang natin, grocery lang naman. Ang utang lang namin ni Mrs. grocery. Grocery. Wala nang iba. Hindi Yo, naman malakas. tayo nagbabakasyon ng... Malakas yan. Bakasyon tayo pero pinaghahandaan. Nag-iipunan talaga natin. Alright. Now, oh yeah, turn mo yun. Nandito na tayo, malapit na tayo sa Turk guys. Napasarap ang usapan natin. Kaya let's roll. Ayan guys, ayan. Dito na tayo sa Turk yard. Nakuha ko na yung papel ko. Alright. Let's go on sa truck. Let's go kay Cordapi. Let's... Bago sila na yung bilog. Ha? Hindi, ano yan? Yan na yung paperworks, bill of lading. Guys, everything okay? Yeah. Alright. How's Bakay? I thought Bakay is sleeping. Oh yeah, you slept earlier. Oh yeah, I like Roblox. Did he now? Hi, Ate Sinel! Hi. Yan ang gusto ko sa Ate Sinel. Hindi sanay yan Sarila sana. na? Hindi, nasa Ontario. Tinawagan niya ako kanina. Sa Philippines. Ito, nakatalikod yung truck. Trust ko ba? Oo, sige, mas maigi. Kasi Sige, trust mo. mag-ayos din ako ng bidding. Okay, teka. Dito na lang muna. O kaya doon na lang. Sige. Sa sa trailer na lang para eksakto. O tayo, punta na lang tayo doon. Guys, doon abot na sa kanya. Doon na lang sa may trailer kasi pupunta naman ako doon para mag pre-trip. Tama na ito. Anuin ko muna yung buksan ko muna yung truck. Yung trailer na Diyan lang kayo. Isa muna natin yung i-check muna natin yung mga langis-langisan ni Cordapia bagong lahat. Check muna natin para walang problema. Mainit, ang init dito sa loob ng truck. Buksan ko muna guys. I-check muna natin yung langis ng truck bago ang lahat. Guys, check muna natin lahat. Inspeksyonin muna natin ang langis. Kailangan refilan natin. Okay. Okay, langis. Okay pa, nasa label pa niya. Okay pa siya.
Check natin yung ano. Check natin yung ilalim, guys. Dapat ito malagyan ko ng grazing ito. Wala kasi lang ano diyan kasi. Meron kasing ano to eh. Ito oh. Dapat ano to, ini-inject. Parang needle. Ilalim, make sure sa ilalim walang naglilik. Para walang problema. Super, wala namang problema sa truck, guys. Napapansin natin, wala naman siyang problema. Ang makina natin, yung bang hindi siya pinagpapawisan, yung nagmamantika. Kapag ka ganun ang makina mo, guys, wala na. Ibig sabihin, ang ulob ng makina mo eh tagilid na. Delikado yun. Hindi maganda yun. Okay, so far fuel filter. At ang kulang ko nasa max level pa. Yun. Makina natin super, wala ko nakikita hindi maganda. Sa ilalim make sure walang tagas ng langis dyan. At ayan. Okay, super. Sa awa ni Lord okay pa ang truck natin. Alright, bago ang lahat talaga. Siguro pagbalik ko sa susunod na ano, magpapag-racing ulit ako. Yan. Kailangan, guys, tignan din natin itong ano, ano na yan, propeller natin. Baka mamaya natanggal na yung ano ng propeller natin dyan. Kasi mahirap pag yan natanggal yung propeller, tutukod yan ako, taob ang truck. So pero okay pa naman. Sinisilip-silip ko lagi yan eh. Silip-silip. Anyway, yan. Tara, sarado natin. Okay. Alright guys, ayan. So far walang problema sa unit pa naman natin. Oh, mainit. Today is June, July, August 1. August 1 na ngayon. 1/2025. Yun. Tapos atrasan natin yung trailer. Andun si Macy's eh, at mga bata. Labas nat. Ay! Atras ko na lang dyan. Atras ko. Okay, so passport dito lang. Okay, so mag-login na ako dito. Yung trailer ang kukunin natin. Then 43M. Atasan natin guys doon. Free trip natin.
Doon na lang tayo sa may trailer, ganun din lang naman. Loaded na rin yung trailer natin, nandito lang sa yard eh. Yung unang load nila sa akin, revise. Yung unang binigay nila sa akin, mas mataas yung revenue. Dapat empty sana ako mula dito sa yard papunta doon sa pagpipick upan ko. May extra bayad yun. Ngayon sabi nila, ang load mo dyan na sa yard. Tuloy bumaba yung bayad kasi nga nandito na eh. Hindi ka na mabibiyahe ng iba eh. Diretso ka na agad doon sa delivery mo. Kumbaga hindi na tayo magpipick up ng reload sana. Laki ng diferensya. Sabi ko nga doon sa dispatch ko, ako na lang kukuha para may extra ako. Eh wala, nandito na eh. Kaya wala ka na magagawa, sabi ko naman. Yun, doon sa pinaka ano. Marami. Ayan, titirahan natin 1443M. Yan, titira tayo niya. Titirahan natin yan. Test. Yung ugat. Ayan si Mrs. Tulungan ko muna sila Mrs. guys. Pagpasok. Ana? Ano yan? Ano? Higaan? Biddings? Okay. Thank you. Thank you. Yes, that's a nice kid. Hindi naman yata gumagana na to eh. Napagana mo ba? Kung hindi, kunin mo na lang din, Han. Kaya mo? Hindi nagagana yan. Sabi ko siya, dali mo na yung malaki. Hindi, wag na lang siguro. Titingin na lang ako doon kung saan ako makakakita. Parang sa Walmart na. Wala eh, lagi na lang tayo nasisiraan eh. Atinel, Hi, Pop. what is that? Is that, you know, That's your guys' food. Okay. Ikaw na muna bahala rito, Han. Mag-free trip ako. Sige. Ayan guys. Baka muna tayo. Mag-free trip muna tayo sa vehicle natin. Mahirap na. Baka mamaya may mangyari na naman katulad nun. Kaya kagandahan pag nag-free trip ka talaga. Okay, babatan. Paalam muna tayo sa mga kids. Mga kids. Bagong lahat. Bakit? Ate Clark. Okay, until next time, baby, okay? Hi, Pa. Be good girl, okay? Nako. Ow. Stay with you, with mommy, okay? Be good boy, okay? Okay. You wanna be a truck driver? Atinel? Okay, all good, okay? Bye. Bye. Alright guys, ayan. Pitripin na natin ang unit. Habang si Mrs. tinitira niya yung loob.
Supply tayo ng hangin. Temperature 30, 20 tang set point, 31 ang box. Ayos. Malambot yata. Check natin sa lalim. Baka mamaya. Uy! Siya. Baka mamaya hindi nag-lock yung ating kingpin around the apron plate Ganun din dito sa ano. Ilalim mga beam niya, tinitignan natin. Pre-trippin natin maigi. Kasi mahirap na, guys. Uy! Siya. Natanggal yung aking ano. Natanggal yung aking license plate. Patay tayo rito. Sasabihin ko sa ano ko. Sasabihin ko sa aking manager. Tanggal yo. Para magkano magpagawa na lang. Sasabihin ko tanggal. Sasabihin ko sa aking safety. Delikado to. Siguro sa gabi siguro yung natanggal yan. Hindi natin napansin. Kita nyo. Andito yung mga bakal tanggal. At least nakita ko. Kasi kung hindi wala. Sabihin ko sa kanila kung ano sasabihin nila. Mahirap yung banat ng banat guys. Tanggal. Ano, ipagpatuloy natin ang trabaho natin. Tapos natin to. Tapos sasabihin ko mamaya sa ano, pipicturean ko yun at isisend ko sa aking safety manager kung anong sasabihin niya. Meron pa naman tayong license plate dun sa harapan. Pero kailangan yan katatagtag kasi ng katatagtag yan guys kaya ganyan ang nangyari sa madalas na natatagtag. Picturean ko tayo, send ko sa dispatch ko, sa safety ko. Tanungin ko sa kanya kung okay lang bang wala ito. Hi, sorry, I lost my license plate of my truck in the back. Tapos send natin yung picture. While I'm doing my pre-trip, license plate is gone, missing. Yan. Ewan ko anong mangyayari yan guys. Hindi naman natin alam kung pwede pa tayong bumiyahe ng walang license plate. Sila magsasabi sa akin kung anong gagawin ko. Kung pwede pang bumiyahe kahit may walang license plate dyan sa likod. At yan talaga pwede pa. Hindi, wala na talaga. Magantay talaga ako rito kung kailan nag-process. Ano pa. Okay, so dito, madalas kong tinitignan dito na nakikita nyo naman guys. O yan nakita nyo, nakataas ito, maganda. Hindi siya nag-rub. At walang indication ng rubbing dito, yan maganda yan.
taas natin yung ano, airbag. Nakababa eh. Taas natin yung airbag. Yun. Angat na yan. O, kita nyo? Umaangat na mga airbag. Ilang tinatin nilata yan guys. Bago niya iangat. Of course, meron siyang shield. Lalagyan ko pa siya ng bolt shield. Kuha ko ng bolt shield doon. Nawala yung license plate ng truck. Nawala yung license plate ng truck. Oo. Halika. Guys, pakita natin kay Mrs. Siyempre, dito pa yan eh. Halika, Han. Ewan ko. Siguro sa katatagtag, ay no? Paano yun? Ha? Na-report na? Oh, sinabi ko na. Si Baki nagpumunta sa taas. Oh. No. Ewan ko kung anong sabi ni Lure. Ngayon mo lang napansin? Ha? Ngayon lang? Oh, ngayon lang kasi ngayon lang ako nag-pre-trip eh. Hindi ko alam kung nung kagabi ng ano, ay wala na to eh. Siyempre wala tayong magagawa, madilim eh. Anong gagawin niya na yan? Ewan ko kung pwede pang ibiyayan ng ganyan. Malaman yan. Bukas, agad lang naman siguro. Ha? Hindi, ewan ko kung anong sasabihin. At least na-report ko na. Tara doon sa taas. Tapos ka na ba? Ito, may license plate naman tayo rito sa harapan. Ayan, license plate niya. Ayun dyan yung ano? Sige. Balikan ka daw. Oh, sige, tignan mo dun. Kung nalaglag doon. Bakit? Calm down now. What's wrong with your eye? Ako, Ha? pa tayo. Ano ginawa niya? Magpapark pa tayo. What's wrong with your clothes? Nabasa? Sige, alalayan mo, baka malaglag. Nag-message. Paano mo sa mechanic, Han? Then ito nag-reply si Lori. Okay, you still have the front one, you're okay. I'll get you a new one when you're back from trip. Okay, pwede pa daw. Meron pa tayong isa. Ano lang yun pag nag-ayos sila? Yes, I have one in the front. Okay. Thank you. Pwede pa palang ibiyahe yun. Sabi ni Lori. Pwede ba? Pwede. At least kahit pa paano guys, nakita nyo yung mga ganyang mga diskarte yan o kaya pangyayari. Kapag nag-pre-trip ka talaga, makikita mo talaga diferensya ng truck o ano ang problema. Kaya hindi mo talaga hindi pwedeng baliwalain ng pre-trip. Kailangan mo na listahan ng pagkain? Tatawid ka ba? O, i-text mo na lang ako mami. Tatawid ka ngayon? Oo, diretso na ako sa anuhan. Ayan. Text ko siya. I always find out what's wrong with my unit because I do my pre-trip. Sige, ha? Kiss na Han. Kiss! Wow! Kapabuenas mami. Okay ang gupit mo. Ay, si Mrs. nagupit sa akin guys ha. Pogi pa, kayo na humusga. Tabihan eh. Bye. Ingat, Han. O, balibag mo yun Han. Balibagan lang. Alright guys. Okay, so
Lagyan ko ng silk. Yes, Bobby, bye-bye. Lagyan ko ng silk yung ano ko. Trailer ko kasi bawal kung walang silk. Okay, tara babay natin. Babay natin. Babayin natin. Ilagay natin itong ano. Ito na ilagay. Picturean ko para meron tayong ebidensya. Yan. Alright guys, Tarlets, Bagets, punta tayo ng Amerika. Yan. Wala yung ismanifest ko eh. Tragis na yan. Ito lang yung load information, hindi ko pwedeng ipakita. Alam nyo naman yun ang bawal. Ito yung envelope. Wala. Ngayon, punta nga ako dun sa loob. Baka mamaya nandun, hindi ko nakuha. Ito yung papeles. Ito yung bill of lading. Hindi ko na stapler na ito na pag binibigay dun sa pinipikapan. Ito to be opened by USDA inspection. Puntahan ko nga muna dun sa ano. Puntahan ko muna dun sa loob ng torque. Baka mamaya naiwan ko, nalaglag ko ano. Tingnan natin dun guys. Tara. Baka nalaglag lang. Bago tayo lumarga, buti na lang kamo chinek ko yung papel. Siyempre lagi-lagi kasing iniipit. Kita mo pagka dire-diretso ka nagmamadali hindi mo chinecheck lahat, meron palang problema. Buti na lang kamo. Kung sino kaya yung nandito? May kotse pa dyan baka si Rini. Punta natin sa sa loob. Baka naiwan lang sa loob, baka ano. Palpak. Nakalimutan nilang i-print. Printable. Okay, hindi ito mga sa akin. Ito, biyahe ng taong ito papunta ng Laredo, Texas. Well, that's not me. No, wala talaga. Hindi sa akin itong mga to. Alright guys, wala. Sarado na yung kusina. Pero sabi ng dispatch streets ko, andun pa daw yung shop manager. Ipiprint niya daw ako ng isa. Magantay lang tayo rito. Tumabi na lang ako rito sa gilid para makadaan sila kapag gusto nilang dumaan. Magantay lang ako dito. Mga 20 minutes ko kasi si Boss Rene nandun daw sa ilalim ng ng ilalim ng trailer. May inaayos. Magantay lang kamo, no? Magandaan din. At andito pa tayo. Hindi pa tayo nakakalis. Ganyan kasi style ko sa tuwing ako guys, nandito ko sa yard pa lang. Itong passport ko, tapos yung case manifest ko, iniipit ko na agad yan para make sure na talaga nandyan na. Ngayon nakita nga natin, wala. Hindi pa tayo nakakalis, buti naman kamo. Abang lang ako guys. Ngayon guys, itinext ako, sabi sa akin nung aking dispatch, andun na, na-print na ni Rene doon sa driver's counter. Balikan mo, kunin mo, sabi sa akin. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ito Ace Manifest. Hindi tayo makakatawid ng
US kapag wala yung document na yan. Buti na lang nakita ko. Yan. Pero at least kahit pa paano, hindi pa tayo nakakalayo. So paano guys? Maraming salamat sa inyong panunod, no? Thank you for watching again at again at again. Pinapaulit ko na kapag wag natin kalimutan mag pre-trip kahit ano pang weather yan, gabi o araw o anong oras pa yan. Importante mag pre-trip trial para makita natin yung ano man ang problema dyan, no? Thank you for watching, ingat kayo lagi, and God bless us all. Peace up guys, bye. Lakai Tracker.